umalis ako sa work. Okay. Full-time. Tapos ilang months lang, nakabili ako ng sasakyan. Wow. Tapos, syempre, drive na ako sa EDSA at that time. And, maganda yung naging takbo ng, namin, ng network. Kaya lang, pabago-bago yung company. Recorded pa yun nung natin po. Oo. Basta walang company. Oo. Pabago-bago, pahirap ng pahirap. Tapos, kumbaga mas pabor sa company kaysa sa mga members. So, ang hirap talaga. Tapos, syempre, pag pabago-bago na, ang hirap i-promote, ang hirap i-depend sa mga members. So, naghanap kami ng iba. And, may pinasukan pa ako isang company bago ang LiveGood. And, ako, at right now, yung kwento ko nga, kaya sumikat siya kasi ako yung kasambahay na nagkaroon ng milyones. Nagkaroon ng somehow kumita ng pera kaya na kapag guesting ako sa Itbulaga. Sa Tulfo na lang wala. Sa Itbulaga, sa Net25, so marami pa iba. Ay, grabe. Tapos live ka ngayon sa si Daddy Jake TV. Wow! Sa SME9 News, ay, grabe. Sabi ko sa inyo And, naniniwala kasi ako na ang tunay na asenso talaga na sa business. Yes. So, kaya high school graduate na ako, wala akong alam sa pagmamanage ng negosyo talaga. Pinipilit kasi for me, ang success talaga is sinasadya. Intentional. Okay. Hindi pwedeng aasa tayo na swerte o kaya darating yung blessing pero wala kang ginagawa. Okay. So, kailangan mo talagang pagsumikapan, paghirapan lahat ng bagay na gusto mo. So, tuloy-tuloy lang hanggang nakapag-ipon, nagkaroon ng shipping company, nagkaroon ng beauty products, tapos may sarili kaming car rental dito sa Maynila. And, yun. And ako, bakit ko ginagawa talaga ang LiveGood? Kasi sobrang gaan. And, for me, ang parang definition ng success is yung makatulong ka sa ibang tao. Kasi pag ikaw lang, at the end of the day, iisipin mo pa rin sino yung mga natulungan ko. And, right now, ang dami naming mga OFW na members. Nakukuha ko sa TikTok, sa Facebook. Kasi ang dali. Hindi ko sasabihin na dito mag-invest ka ng 100,000. Dito 2.9 lang. May sarili ka ng business. Kaya nung nakita ko to, wow. Ako kasi yung tao hindi basta-basta mai-invite sa mga networking company. Kasi parang ayoko lagi mag-uumpisa ulit. Pero nung nakita ko yung marketing plan ng LiveGood, yung products, yung entry, kaya ng tao pang masa, go agad. Sali ka agad ako. And nakakagulat kasi, nung time na pumasok ako kay LiveGood, di ko pa win-work out. Yung may duda ka pa, okay. Biglang parang, sige nga, manonood muna ako sa mga nag-invite sa akin. Pero may mga members ako, especially yung sa Canada, sila Coach Divine, sila Ma'am Judith, sila yung kumikita na ng malaki. Okay. Sabi ko, ako yung napag-iwanan, di ako yung nag-invite. So, nakapag-decide ako last July, sabi ko, i-workout ko na to. After 2 weeks, na-reach ko yung gold rank. Wow! And, nagkasakit pa. So, hindi talaga ako nakaharap sa platinum. And, kahapon lang, pag-check ko sa back office ko, sabi ko, patay platinum pala ako. Bakit ko to alam? So, ayun. And, sobrang excited ako kasi ang laki talaga ng kitaan kay LiveGood. Kaya doon ako excited. And I know, alam ko kasi kung paano ako humataw. And hindi pa talaga todo. Kaya, kailangan natin pagtrabahoan talaga yung amount, yung income na gusto nating makuha. Kasi dito available lahat ng trainings. Dati magbabayad pa kami ng trainings para lang talaga matuto kung paano gawin yung business. Pero sa LiveGood, mag-search ka lang sa YouTube, di ba? Andiyan na lahat. Kami matutunan lahat na. So, samantalahin talaga natin. Yeah. Kaya sabi ko, i-hit ka talaga yung diamond na yan. This month, di ba? Kasi, hindi pa talaga ganun ka-focus. And dito kasi, ang kalaban natin, sarili lang talaga natin. Kung kailan mo ba i-hit yung rank, this year, next year, depende sa'yo. So, ang lagi mo lang i-check is yung sarili mo. Yeah. Kasi pag lagi mo titingnan yung iba, ang bibilis, may mga bata, may matanda, bakit may mga matatanda na kumikita na malaki? May mga bata na kumikita din ng malaki. So, kumbaga wala sa edad. Yeah. Nasa sa atin talaga kung gaano tayo ka gustong maging successful, kumita ng malaki. And, kailangan lang mo talagang gawin is i-condition mo yung
kaya ako hindi nakahataw ng gusto kasi tinamaan ako ng anxiety. Panic attack. Nare-record ba yan? Yeah. Coach, alam mo ba, pupunta ako ng paligid, bibili kami ng, meron kaming pinuntahan, kukunin namin yung TV. Okay. Bago lang. Tapos, nagde-drive ako, feeling ko mababangga ako, mamatay ako. Lesson lang to. Bago lang. Bumaba ako sa sakit, tapos naglakad ako, nabasang-basa sa ulan, tapos umiiyak ako. So, ang nakatulong sa akin si Doc Lori. Yeah. Kaya hindi talaga ako nakataw. Sabi ko, naku, napag-iwanan na ako. Pero, iba-iba kasi tayo ng iba-iba kasi tayo ng pinagdadaanan. Totoo. Kaya mo siya dinaanan para mas lalo pa mag-grow. Totoo. Kaya nung naano ko yun, sabi ko, siguro nadaanan ko yun kasi merong something na parating na mas malaki. Yeah. Kaya, dapat hindi ako pupunta dito ngayon, pero sabi ko, kailangan, kasi hatol ako sa Lidgood. Kailangan, yung mga taong kasama mo is, pareho kayo ng mindset, pareho kayo ng ginagawa. Kasi pag lagi mong kasama yung mga negative mag-isip, laging isipin na ang buhay ay parang swerte-swerte lang, ano ba talaga mangyari sa'yo? Pero pag iisipin mo laging winner ka, meron talaga something para sa'yo, yun yung paghihirapan mo. Kaya, ang swerte nyo, ang babata nyo. Ako kasi, pa lang ako 18 years old. Naupo ako. Water piece, sabit ako doon. Nag-start ako mag-work 16 years old. Yan. Sa Maynila. So, talagang sugal. Minor Yung buhay de edad. naman, sugal talaga. Ang negosyo, sugal. So, pipiliin mo lang kung saan ka susugal. Diba? So, pumunta ngayon, hindi ko na sasabihin yung edad ko eh. Huwag mo na sabihin yung edad mo. Huwag mo na sabihin yung edad mo. Okay lang, coach. Tapos, ako ngayon, ang minamaximize ko talaga social media accounts ko. Meron ako almost 500,000 followers sa TikTok. See? So, doon ako, hindi lang nagpapakute. Doon talaga ako nagpa-market. Doon ako pinapakita ko yung ginagawa ko. And, maganda kasi pag na-build mo yung mga followers mo. Kasi, pag napapakita mo yun sa kanila, ang tao kasi ngayon is to believe. Yeah. So, wag mo itago yung business mo. Yeah. Ang hirap eh. Mas maganda yung lagi mong pinopost. Papakita mo, proud kasi ginagawa mo. Kasi yung mga tao magtitiwala talaga sa'yo. Yeah. And lahat mag-uumpisa sa atin. Pag pangit yung maging result mo, it's because of you. Kaya ako tanggap ko na ito lang yung nakukuha ko kasi sumablay ako eh. Yung parang ganon. Binagalan ko eh. So, ikaw yung magdi-decide. Kailan mo gagalingan. Kailan mo ibibigay yung best mo. Kaya ako pag mag-isa ako, especially pag nagde-drive, sasabihin ko sa sarili ko, nabigay ko na ba yung best ko? Yung todo ko. Kasi pag hindi pa, kailangan mo talaga ito todo. Yeah. Para yung result na iba, pwede mo pang malagpasan. Depende yun sa speed mo. Kasi pabilisan, pwede naman talagang bilisan. Galing. Speed. Diba? Speed is the name Yeah, of the game. that's the key. That's the keywords. Yeah, speed. Yeah, kailangan mo talagang bilisan. And kailangan talaga patuloy kang natututo. Every day. Kasi sa bawat tao makakasalamuhan natin, meron tayong matutunan. Kaya ako gusto ko yung laging ganito, nag-uusap, hindi lang chismisan. Yeah. Maganda yung nag-uusap na patungkol sa pangarap. Kaya yun yung mga magandang kasama. Yeah. Yun yung mga magandang kamiting. Yeah. Kaya ako, sobrang excited ako sa mangyari this year. Kasi, matagal na rin ako sa network, pero sobrang layo talaga ang Lidgood. Diba? And, sa sobrang layo, ang hirap pala pag ikaw na lang mag-isa sa salita. Ganun ba? Yung network na nabuo ko ngayon, iba-ibang bansa. Merong US, Wow. Qatar, Japan, Hong Kong. Mostly sa kanila is mga OFW. Sa Pinas wala masyado. Okay. Wala talaga masyado. Parang yan OFW. So, outside talaga. Okay. May time pa na gigising ako ng 2 a.m., 4 a.m., 5 Ay, a.m. grabe effort, no? Effort talaga. Kasi iba-iba. Like, Iba-ibang time zone. Yeah. yes, pag, let's say, sa Canada, kailangan 4 a.m. gising pa ako. 4 a.m. 4 or 5, gising pa ako niyan kasi doon ko sila kausapin. Ang Dubai, ganun din. Iba-ibang oras. Eh, syempre, pag high school graduate ka, hindi naman, ang iba kasi high school graduate, magaling mag-talk or magaling sa English. Okay. May mga foreigners na makakausap. Kaya, ginagawa ko, google ako ng ganyan. Kung paano ko i-explain ang Lidgood. Patay pag tumawag, sabi ko, I'm sorry, Choppy, my signal is not. Oh, diba? Yes. Diba? Yes, you will do alibi. Mag-aalibay ka. Kakaskas ka dyan ng na pumangit yung internet ko. Pero ang totoo, your English is limited. Naubos. Diba? Oh my God. Diba? Pero, tignan mo naman. Oo, tuloy-tuloy. Tapos, Okay. pero nag-join. Yeah. Nag-join.
andyan ka lang talaga. And ako hindi ko nakikita na kasambahay lang ako. Ayan. Dapat hindi mo makikita Wow. na estudyante lang Good ako. mindset. Mahirap lang kami. Hindi eh. Matatalo ka pag gano'n. Tama. Isipin mo laging, hindi, meron at meron para sa'yo. Yeah, Pagtrabahuan mo lang talaga. Tama. Diba? Kasi, ganun talaga ang life. Ang lalim na. Actually, napabuntong hininga ako doon. Grabe. Kasi parang limitless. So parang don't settle for less. Correct. Kasi mayroon talaga at mayroon. Meron at meron talaga. Ngayon, ang ganda no, ang daming sinabi ni Coach Lenny, ang gaganda nung ang daming mga keywords na napulot natin. Pero Coach Lenny, no, based on your sharing, kung hindi ka napunta sa ganitong platform, sa ganitong business, which is the multi-level marketing, na kung saan yung iba diring-diri, no, not all. Hindi naman lahat ng tao sa Pilipinas diring-diri sa networking. May mga ilan-ilan lang na hindi nila naiintindihan yung konsepto. Pero marami na kasi ang open-minded kasi marami na talaga ang nabago ang buhay sa konseptong ito. Kung ikaw ay wala hindi ka napunta dito, sa tingin mo kaya, ano ka ngayon? Tingin ko may asawa na or tingin ko OFW. Hindi ko alam. For sure, ako pa rin yung tipo ng tao na kokontento na sumasahod lang ng kinsinas katapusan. Yun lang yung, kumbaga, hindi ko nakikita kasi ang sarili ko before na magninegosyo talaga. Okay. Na ano lang ako na, kumbaga nagsawa sa paulit-ulit na routine. Okay. And I think merong may kanya-kanyang yung tao, timing. Oo, Yeah, timing. Kasi at that time, pinipilit ako na mag-abroad, pinipilit akong pumasok sa ganito. Wala eh. Hindi. Pero ako yung nagsawa sa ginagawa ko, sabi ko kailangan meron akong gawing bago. Okay. So kailangan maano mo yun. Huwag din yung, grabe 10 years na, enjoy ka pa din. Tapos wala kang savings, wala nangyayari sa buhay mo. So ako, nag-decide talaga ako na hindi ito yung buhay na gusto ko. Alright. Kasi pag lumaki ka mahirap, pag yung family mo talaga nakikita mo, magulang mo, iisip mo talaga, maganda yung buhay mo, makabawi ka, makatulong ka. Okay. Wala kasi ang hirap ng buhay pag walang pera. Yeah. Especially dito sa city. Ang hirap. Oo, totoo yan. Walang libre dito. Totoo yan. Kaya ako, sinamantala ko talaga. And kailangan mo mag-try. Kailangan mo talaga mag-try kasi tunay na hindi mo talaga malalaman kung hindi mo susubukan. Yeah, that's true. Diba? Then, Coach Lenny sorry makat kita. And, from kasambahay, no? So, sa mga nanonood po natin, ang ating ini-interview ngayon ay isang katulong dati. So, lumuwas galing probinsya. And now, nag-try po na pasukin ang MLM. Ilang years ka na sa mundo ng multi-level marketing? I think na rin ako, 7 years. 7 years ka sa mundo ng networking pa lang. Kasi ang dami nang nag-retired pero walang nakita. Sorry ha, I have nothing against in employment. Pero sino na ngayon si Lenny Amarante? Ano ngayon ang mga napundar ni Lenny Amarante sa pagiging isang certified networker? Masasabi ko kasing isa kang professional networker kasi resultado ka eh. So ano ngayon ang mga napundar ng isang Lenny Amarante sa pagiging networker? Ako, ang pinaka mapapasok man sa mind ko ngayon, kasi ito hindi to scripted, yung hindi ka ready. Totoo, so parang yeah. ano ko is, ako kasi, since naintindihan ko na nasa negosyo talaga yung pagkita ng malaki pagkaman. Yes. So, lahat ng mga kinikita ko ngayon, lalo na ngayon na natuto talaga ako, is nilalagay ko sa negosyo. Sa negosyo? Oo. So, meron akong 4 na pinaparent na sasakyan dito sa Maynila. 4 na unit na pinaparent ng isang dating katulong? Self-drive or with driver dito sa city. Okay. And, meron kaming shipping company. May shipping company? Nagpapadala kami ng mga products. Wow. Pwede kayo magpadala sa amin ng in-endorse. Oh, yes. It's okay. Pwede kayo magpadala sa amin ng any goods papunta sa iba't ibang bansa. Okay. And also, meron ako sariling skincare product. May skincare products kang sarili. Diba? Tingnan mo naman. So, yun. And, syempre, yung magulang ko, yun yung sila yung pinaka first in mind. Yeah. Pag nahihirapan ako, pag puyat ako, pag pagod na pagod ako. So, binigyan ko yung magulang ko ng business at the same time ng sasakyan. Wow. Kasi ano sila dun ang pinagkakitaan nila is yung kape best, Tagalog. Yung parang tatanim ng kape, saging. Yeah. So, pag harvest, ayan, ginagamit na yung sasakyan. Okay, wow. Tapos, tindahan. Akalain mo yan. So, ang layo, no? So, ngayon, dahil nakita mo yung result, and 7 years, ganun kadami ang napundar ng isang Lenny Amarante na dating isang katulong. So, ano yung mga maipapayo nyo po doon sa mga tao na
hindi masyadong bukas ang isip nila pagdating sa multi-level marketing? Ang pinaka masasabi ko lang no sa mga tao na parang somehow Uy, hindi to scripted ha. Ano to ha? Impromptu tong interview kong to ha. Baka kasi akala nila. Biglaan po tong interview na to. Kahit ito mga kabataan natin dito eh. Yeah, oo yan. So, yun. Kasi actually we are inspired by the story of Coach Lenny Amarante. Kaya sinamantala na rin natin na kasama din natin itong mga kabataan na to. Akala nyo ligtas kayo dyan. Ipapakita ko kayo mamaya. Itong mga young generation na to from Leyte, Tacloban. So kakausapin natin sila mamaya po sa pagkatapos po ni Coach Lenny. Live po tayo dito ngayon. So Coach Lenny, so yun. Ano yung maipapayo natin sa mga tao na hindi bukas masyado ang kanilang isipan pagdating sa multi-level marketing? Pinaka-ano ko dyan is, ang pinaka-advice is, kailangan mo maintindihan sa sarili mo na, for me, ganito po yun. Dalawa lang kasi yung pinagkakitaan sa buong mundo. Okay. Trabaho at saka negosyo. Okay. So kung magtatrabaho ka, nakikita mo ba yung sarili mo na after 5 to 10 years to 20 years from now, magiging successful ka ba dyan o hindi? Alright. Pag yung sagot mo ay hindi, ay mag-isip ka ng ibang pagkakitaan. And ang pinakamagandang gawin is business. Yeah. Now, if you talk about MLM, ang ganda kasi ng business na to kasi hindi mo kailangan maglabas ng 100,000, 1M, 5M, Exactly. hindi mo kailangan maglabas ng ganun kalaking pera. Kasi if we talk about business talaga, ang laki ng kapital na kakailanganin. Yeah. Pero dito sa business na ginagawa natin, what's 2,900? What's 3,000 pesos? Yeah. Na makapag-start ka ng sarili mo negosyo. And pwede mo itong umpisahan ngayon kasi dito matututo ka. Paano makipagkapwa-tao, paano magsalita, paano makisalamuha, paano ka mag-advertise, paano ka mag-promote, lahat ng, or paano ka magiging leader. So marami kang matututunan dito sa puhunang 3,000 pesos or 2,900. Kaya kung ikaw close-minded ka, naku, mag-decide ka kasi one decision lang ang kailangan para magbago ang buhay natin. Wow, exactly. Kasi pag success ang pag-uusapan, pagyaman, hindi naman pera yung pinag-uusapan. Amen. Yung mindset natin, Yeah. yung decision na ginagawa natin, pinipili natin sa araw-araw. Kung papasok ka ba, magtatrabaho ka ba, o magnenegosyo ka, ilalaban mo yung business mo. Kasi kung maintindihan mo talaga na sa negosyo ang pagyaman, ipupush mo talaga what's 1 year or 2 years na maghirap ka sa negosyo at yayaman ka naman. Yeah. Kasi marami akong kilalang tao na 5 years na, 10 years na, 20 years, yung iba nga hanggang nagretiro. Pero wala pa rin. Ano kukuha? Sakit. Di ba? Nagme-maintenance. So, yun yung nakakalungkot na sana, as early as now, matutunan nating mag-sideline. Yeah. Na magkaroon ng another source of income kasi hindi yun nakakasagabal. Okay. Yung iba nga, after work, ML, nanonood lang ng kung ano-ano. Yeah. So, why not na ilagay mo? Ano ba naman yung 1 to 2 hours? Yeah. Na mag-live good ka? Na ipupush mo, itutuno mo? And sasahod ka every week? Sobrang laking bagay talaga. Ang kailangan mo lang is i-open yung mind mo. You have to decide. Yeah. Kasi kahit gaano kaganda yung opportunity, pag hindi mo talaga siya na-appreciate, hindi mo nakikita, wala din eh. Yeah. So pag antayin mong sagad ka bago ka mag-decide, wag nawa. Kasi ang hirap. Okay. Mas maganda yung ang walang tao sa mundo na yumaman na isa lang yung source of income. Yep. Dapat marami talaga. Para pag sumablay yung isa, at least meron ka pang isa pa. Multiple income Ang stream. sasakyan nga, 5 yung gulong, na 4 lang naman sana yung ginagamit. Buti pa Reserve. yung sasakyan, di ba? May reserve. Yeah. Dapat tayo din. Hindi ka lang umaasa sa trabaho. As OFW, dapat hindi ka lang umaasa sa work mo. As trabahante, hindi ka lang talaga dapat umasa. Pag negosyante ka, the more na dadagdagan mo yung negosyo mo para maraming pumapasok na kita sa'yo. Alright. So, yun lang. And okay, thank you. Actually, ang ganda. So, ano naman po ang masasabi, your message to those who are in Live Good? Na, yung iba kasi mayroon tayo dito mga partners na nag-join pero hindi masyado naintindihan. Nagpo-procrastinate yan. Ano masasabi mo dun sa mga member na ng Live Good? Na still, grabe, nagpo-procrastinate sila. So, my message no sa lahat ng mga Live Good member. yeah. Try to ask yourself, bakit ka nag-join? Yeah, okay. Nag-join ka ba kasi na-hype ka lang? Nag-join ka dahil sa products? Nag-join ka dahil sa opportunity? Nag-join ka kasi gusto mo yumaman? Sasagutin mo yan ngayon. Kasi pag sumali ka lang dito kasi gusto mo makuha yung result ng mga nag-invite sa'yo, Okay. mababaw yun. Yeah. Dapat magkaroon ka ng malalim na understanding. Bakit ka sumali sa Live Good? Okay. Ano yung nakikita mong future dito? Kasi pag di mo nakikita yun, pansamantala lang yan. Yung feeling na parang, kaya gusto mo makuha yung result niya. Hindi dapat ikaw magkaroon ka ng sariling desisyon. And with Live Good kasi,
kaya mo hindi hinahataw kasi di mo inaaral. Kasi pag natutunan mo lang talaga ang live good, imposible hindi mo i-workout kasi alam mo kung magkano yung kikitain mo talaga. Yeah. So bakit hindi ka nag-workout, bakit hindi ka nagka-result, bakit wala pa rin hanggang ngayon, bakit ang bagal? Kasi may pagkukulang ka, kaya lang tanggapin mo yun. Yeah. Kasi bakit kumikita yung mga naka-platinum, nasa mataas na rank, crown diamond, yung diamond, bakit kumikita sila ng malaki? Kasi inaral nila. Yeah. Trinabaho nila. Yeah. Kasi kung alam mo kikita ka ng 100,000 per month, 500,000 per month, bakit di mo aaralin? Yeah. Iyon yung nag-aantay sa'yo. Kaya meaning kasi, pag hindi mo to tinatrabaho ngayon, yun yung nawawala sa'yo buwan-buwan, araw-araw, linggo-linggo, yung pera na yun. So sayang. Kung alam mo sa sarili mong gusto mo ng pera na malaki, dito na, ipupush mo talaga. Tatrabahuin mo siya. Oh yeah, so very well said. Yes, message coming from our Platinum Lenny Amarante. Marami po tayong aabangan dito kay Coach Lenny, no? So sa mga taong interesado na subaybayan ang kwento ng buhay ni Coach Lenny Amarante from before bago siya pumasok kay Live Good, pwede niyo po siyang hanapin sa Facebook, no? Pwede siyang hanapin sa Facebook. Pwede kayong magpa-coach sa kanya. Paano niya na-build ang kanyang network dito sa Live Good? Paano niya kinita? Or hindi masakita, paano niya na-enjoy yung business dito kay Live Good kung bakit siya nandito kay Live Good, no? So, yun. Hanapin niyo po siya sa Facebook. Hanapin sa Facebook, Yeah. Lenny Amarante, mabilis po ako mahanap. Okay. And sa TikTok, meron din akong YouTube channel, kaya lang hindi ko ganun ka-active kasi Okay lang busy. yan. Okay. Kasi minsan sa rental namin, pag walang driver, ako din nag-drive. Ikaw nag-drive. Wow, Oo. powerful, no? Ayun. So yun, kasi para-paraan. So, mahahanap ka nila sa social media, sa sa TikTok, sa TikTok, Facebook, Facebook, and meron. YouTube. Ayan. So, tingnan nyo naman po, kwento ng isang dating kasambahay, na isang successful na po 7 years in MLM, maraming negosyo na pinasok ngayon, and lahat po yan tumatakbo ang negosyo niya, at the same time, nagra-rank up po siya dito sa Live Good. So, maraming salamat sa lahat ng mga information, sa lahat ng mga sa message na pinadala niyo po, pinaabot niyo po sa ating mga nanonood dito sa ating live. And ngayon naman po, actually,